Pamaray. Ha! Pera mo! Pera mo! So, nandito tayo. Kasama natin si Mimi. Mimi! Arte ka? Hi guys, nandito tayo ngayon si Duda. Hi! Tapos si Eroy. Hi ka Eroy! Hoy, nandito na pala kayo. So nandito tayo sa kumari ko. Si Bebe Gina. I-camera mo ako. Hello! Hello! So, hindi ganyan, ganyan. So nandito tayo ngayon sa kumari ko bahay niya. Asensado na siya. Tingnan nyo. May garita na. So, kasi baka tikman natin handa niya. Tapos tatanungin natin siya, pag ganyan. Yan. Kung ano ang New Year's resolution niya. Dito rin ang aking kipag. Na si Lebe. At babayadan ko ang utang ko, 33. Ang gapo. Ang nakarga. Huwag yung palbayan ni Garita. So ang ganda ng ano niya, tindahan niya na. Very organized. Yes. At si Libby daw ang gumawa nito. Ay, di ba? Pag ano, Mars. Tatanong na, ano mo? New Year's resolution? Mag-iinom buong taon. Magpapayaman. Dito, tignan mo siya magpapayaman. Naruman lang. Papayaman ako. Ako. Dahil mahirap ang tambay. True. Sana all, Kasi ang maraming gapi anak mo. Ano? Tumay tulaba. Uy, ito eh. Badya ka lang. Tanga po dyan mo ito yung Ngayon tayo, Gisa. Nakabigyan mo ito. Okay naman. 2025 lang kami. Thank you. Yeah. Ang kinjabido. Ang nagabidong mo lang. Sorry po. So for today's video, yan, kinumusta natin siya kasi di ako nakapasyal dito ng New Year. Kasi inaantok na ako tapos alam mo na may nangyari, nag-away kami ng baby ko. So, yun, nagbati na kami pero hindi na namin may babalik ang kahapon. 2025 na, hindi na, kabaliktaran yun, hindi ko na nga siya chinachat. Pero balita mo dito. Masarap eh. So yun guys. Oh yan. So, thank you Ana. Next year na yung, ay Tintin. Next year. Ay ano nga? Mutay. Lilingutan. This year na lang yung tawa ng tawa. So yun guys, ang fresh ko dito, alam nyo na, idol ako ni Eroy. So iinom na kami dito. Umpisa na namin uminom tapos mamaya na kami iinom doon.